Hello everyone! Welcome back to my YouTube channel. For today's video, gagawa po tayo ng DIY pop sleeve wrap crop top using my ukay-ukay collection na long sleeve polo blouse. So wag na nating patagalin pa. Let's get started! Ngayon po ang first nating gagawin, i-remove itong parang packet. Next naman, tatanggalin natin itong collar niya. Next po, mag-measure tayo dito ng 9 cm. And second po is 10 cm. Then, i-connect natin siya. Ganon rin po sa kabilang side. 9 cm and 10 cm, then connect po. So, medyo pa-slide po ng konti. After po nyan, i-aanso natin itong magkabilaan hanggang dyan sa may mark line. After natin ma-anso, ika-cut po natin ito. So, naglagay ako ng pin para hindi mahirap gupitin ang ating polo blouse. Ikat na po natin. Ngayon po, mula dito sa ating balikat o sa ating sleeve, mag-measure tayo ng 10 cm. Same side rin po, 10 cm. Pagkatapos po, ihihim na natin ito. So, babaligtarin natin ang ating polo blouse at maglalagay tayo dito ng pin para matandaan natin kung hanggang saan lang ang ating dapat tahiin. Ngayon naman, after natin mahim o matahi, ay next naman natin itong ating sleeve. So, isi-sharing natin ito. So, dapat maluwag po ang ating pagkakatahi para mahila natin. So, ganyan lang po ang pag-share. So, lalagyan natin ito ng pin para hindi mahirap tahiin. So, ganun din po sa kabilang side. Ngayon naman, tatahiin na po natin ito. Ngayon, mag-measure tayo dito ng 35 cm mula sa ating balikat o sa ating shoulder. Then, i-connect po natin sila. After nyan, gupitin po natin. Ngayon, mag-measure po ulit tayo ng 10 cm. Kagaya po kanina, 10 cm din. So, lagyan natin ng mark line. Ganon rin po sa kabilang side, 10 cm. Magguhit po tayo dito o mag-mark line tayo hanggang doon sa baba ng botones. Then, gugupitin po natin ito. Ngayon naman, isunod natin itong ating para sa ating neck. So, yung pagguhit po natin dito o yung pagmamark, medyo pa slide ng konti. Ganyan po. So, ngayon, gugupitin na po natin. I-set aside muna natin ito. So, dahil medyo kapos tayo sa tela, gagamitin natin tong collar niya.
So ngayon, ang kailangan natin dito ay 3 cm lamang. Ayan, pagdugtong-dugtungin lang po natin ito. So yan, 3 cm po ang sukat niyan. Then, tahin po natin. So, bali po, ito yung magiging neckline ng ating crop top. So, dito po natin siya ilalagay. So, ganyan lang po. Gagamit po ulit tayo dito ng pin. So yan, ihihim po natin yan hanggang sa dulo. Okay lang po na sumobra dahil ikakat po natin yung sobra mamaya. Ngayon, after po nating matahi, i-fold po natin itong nakausli o yung sumobra. Then, i-fold po natin ng 2 beses. Yan, ganyan po. Then, lagyan po ulit natin ng pin. Ganyan lang po ang pagpo-fold. Then, hanggang dulo po, tatahiin po ulit natin yan. So, i-fold lang po muna natin. Ngayon, after nating matahi, next naman natin itong baba. So, ayan, i-set aside muna natin. Ngayon, mag-measure tayo dito ng 8 cm width. So, medyo mahaba po yung gagamitin natin dito. Then, ikakat po natin. Ngayon, pagdugtong-dugtungin po ulit natin sila. Ayan. Dahil ito po ang magsisilbing waistline natin. Ngayon naman po, ifo-fold natin ito. Pero gagamit tayo dito ng iron. 0.5 cm lang po ang ating pag-fold. Then, plansyahin po natin. So, magkabilaan po ang pag-fold natin ng 0.5 cm. After po nyan, i-fold po natin ng isa. Pantay po natin sa kabilang side. Then, plansyahin po ulit natin. So, okay na po. Ngayon, ikakabit natin ito sa ating crop top. Dahil ito yung magsisilbing waistline natin. So, lalagyan ulit natin ng pin. Paiikot po yan. So, ngayon nalagyan na natin. Tatahiin na po natin ito. After po nating matahi, next naman natin tong ating sleeve. Mag-measure po tayo dito ng 20 cm. Then, i-cut po natin. Ngayon naman, mag-measure tayo dito ng 3 cm. Then, i-fold po natin ito ng isang beses. Then, lagyan po natin ito ng pin.
Ngayon naman tatahiin natin. Then wag po natin tatahiin lahat. Mag-iwan po tayo ng maliit na open para mapaglagyan ng ating garter. Ngayon tahiin po natin ito. Ngayon tapos na po ang ating sleeve. Ngayon, i-a-unsew natin itong nasa baba dahil nagkamali ako ng tahi. Pati ito. Ayan, then dapat yan nakapasok sa loob. So, i-a-unsew po natin yan. Aayusin po natin. Ngayon po, mag-measure tayo dito ng 13 cm length and 13 cm width. Same side din po. 13, 13. Ngayon, mag-mark line tayo dito ng medyo patatsurok. Ganon rin po sa kabila. So, ito lang yung pinakamadaling option para maayos natin siya. Then, ngayon, ihihim na po natin ito. So, ngayon naman, itupin natin ito sa center. Sa pagitan ng ating dalawang mark line ng patatsulok. Then, lagyan po natin ng pin sa gitna. So, madali lang pong sundan ito. Ngayon naman, ikat natin itong exist niya. So, magkabilaan po yan. Next naman, ibabalik na natin itong ating magiging waistline. So, yan po. Ihihim po natin yan hanggang doon sa dulo. After po natin matahi, next naman natin gagawin itong ating magiging lock. So, ito, ikakat natin yan. Maglalagay tayo dito ng botones. And then, yung sobra dito, sa ating, yan, ikakabit natin dito sa gilid. So, magkakat po tayo dito ng mga 1 dangkal at kalahati. Then, ilagay na po natin ang ating botones. Ngayon po, butasan po natin ito. Ngayon po, tinahian ko na po yung gilid nito. Ayan po. Then, butasan na po natin ito. So, ito na po ang ating final. So, let's see. Missing someone.